Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi alam ng jowa ko na transgender ako. Hi DJ Rocky. Palagi akong nakatutok at nakikinig sa programa mo. Hindi ko nga rin inakala nasusulat ako sa iyo. Honestly, hindi ko alam kung paano ito sisimulan. Hindi ko rin alam kung maniniwala kayo sa kwento ko. Pero susubukan ko. Dadahan-dahanin ko ang paglalahad ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Ana. 32 years old, isang trans woman. At ito, ang aking secret file. Apat na taon akong OFW sa Dubai. Bilang panlaban sa pangungulila o pagiging homesick, sa social media ako madalas naglalagi. YouTube, Facebook, TikTok. At sa katunayan, sa TikTok ko nakilala ang isang espesyal na tao sa buhay ko. Itago natin siya sa pangalang Babu. Si Babu ay taga Kathmandu sa bansang Nepal. 35 years old na siya. 3 years na mas matanda siya sa akin. Ang ibig sabihin ng salitang Babu sa Nepal ay bunso. Bunso din kasi si Babu sa kanilang pamilya. Nagkaparamdaman kami sa TikTok hanggang sa nagkaroon kami ng palitan ng mensahe sa isa't isa. Chat. Tapos video call. Masasabi kong kwela siyang tao. Tuwing magka-chat o magka-video call kami, hindi ako nauumay sa kanya. Hindi ko rin maramdaman na mayabang siya. Cool lang siya pagkausap. Madalas, makulit at kwela. Pero madalas din, humble at pasensyoso. Pero nagtataka lang ako, DJ Rocky, kasi alam mo, inabot na kami ng 1 taon na magkausap sa chat o video call. Lagi kong naiisip to. Hindi ba niya nahahalata sa boses ko na isa akong trans woman? Hindi ba niya nahahalata na hindi ako isang tunay na babae? At kung sakali mang alam niya, bakit wala siyang binabanggit o itinatanong sa akin tungkol doon? Actually, DJ Rocky, takot akong umamin sa kanya na trans ako. Ayoko talagang umamin. Kasi mahal ko na siya. Kaya naging palaisipan ang bagay na yon sa akin. Naglaro din sa isip ko yung tanong na matatanggap niya ba kaya ako bilang isang trans? Pero kahit may mga tanong na bumabagabag noon sa isip ko,
Tuloy-tuloy pa rin naman ang communication namin ni Babu. Araw-araw, magka-chat kami. Umaga, hapon, gabi. Tapos kapag gabi naman, magka-video call kami. Hanggang sa makatulog na lang kami pareho. At habang tumatagal, lalo kong napapatunayan na mabait nga siyang tao. By the way, DJ Rocky, si Babu ay isang Hindu. Ang ibig sabihin, hindi pa siya circumcised. Hindi pa siya tuli. Nasa batas nila sa Nepal ang bagay na yun. At para sa kaalaman ng karamihan, ang Nepal ay isang maliit na bansa. Pero kahit maliit, marami ring ibang lahi ang nakatira doon. At 40% din ng buong Nepal ay kagubatan. Kaya hindi masyadong maraming native na Nepalese ang naninirahan doon. So yun na nga, fast forward. After more than a year, na panay lang kaming magka-chat, nag-decide na rin kaming magkita in person ni Babu. Pero habang iniisip ko kung yung napipinto naming pagkikita, na-overwhelm ako ng kaba. Siyempre, never naming naging topic ang sexuality ko. Na-trans ako. Bumabalik na naman uli yung mga tanong sa utak ko. Sure bang hindi niya alam na trans ako? Hindi niya ba talaga nahahalata simulat sa pool? Paano kapag magkita kami, saka lang niya marirealize na trans ako? Diyos ko, ninenervyos na ako noon, DJ Rocky. Sa totoo lang, hindi ko maiisip kung ano talaga ang magiging reaksyon niya. Balot na balot pa rin ng takot ang buong pagkatao ko. Hindi ko maamin sa kanya sa chat o sa video call ang tunay kong kasarian. Pero panalangin ko na lang na sana may inkling na siya. May clue na siya. Maski base na lang sa boses ko. Kahit dito na lang At sa wakas, dumating na yung araw na nagkita kami. Pinuntahan niya ako sa Dubai. At sinalubong ko siya sa airport pagdating niya. At habang nakikita ko na siyang papalapit sa akin, parang slow motion ang mga nangyayari. Para akong nasa pelikula na may tugtog sa background na forevermore. Ganun yung eksena sa utak ko tuwing naaalala ko yung mga nangyari sa airport sa Dubai. At hindi ko rin inakala na sa una naming pagkikita, maliliwanagan na rin ang mga tanong na nasa utak ko. Isang tanong lang ang nangingibabaw noon sa isipan ko. Matatanggap kaya ako ni Babu? O hindi? Hello mga kabisyo, ito nga pala si DJ Rakitera, ang babaeng naniniwala sa kasabihang wala ka mang jowa, maganda ka naman at maraming pera. O diba? Ano yun? Wala kang pera? Nako, you can't spell ganda without anda. Medyo charot with harot. Buti na lang may Bingo Plus. Ito ang first ever live streaming bingo in the Philippines. Piso lang ang kailangan mo para makalaro at magkaroon ng chance manalo. I-download mo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store o pwede mo rin namang panoorin ang live streaming sa bingoplus.com. Maraming games tulad ng Pinoy Drop Ball at kering-kering mo na manalo ng jackpot up to 200 times at 15% cashback up to 4,317 pesos for new players. Pagcor license ang Bingo Plus, kaya FAS na FAS ka talaga kabisyo. Bingo sa saya, plus sa panalo. Powered by Digi Plus, one of the 38 Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia 500 list. 15% cashback up to 4,317 pesos. Promo runs from February 6, 2024 to December 21, 2025. EGLD reference number MKTG-2024-2654. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Noong makita ko na siyang nasa harap ko na, ang una kong ginawa ay halikan siya at yakapin siya. Tinugunan niya rin ang halikat yakap ko sa kanya.
Nakita ko ang una niyang bungad sa akin. Abot tenga ang ngiti niya. Hindi ko maipaliwanag pero alam mo yun, hindi siya pangkaraniwang ngiti lang. Ngiting-ngiti talaga, ngiti ng kaligayahan. Sa isip ko naman, eto na, magkasama na kami. Pero, hindi niya pa rin ba halata na trans o bakla ako? Takot pa rin ako magsabi. Kasi ang unang bungad niya nga sa akin, ang cute ko raw, ang ganda-ganda ko raw. Tapos ang kinis daw ng mukha ko, ang puti ng ngipin ko. Panay puri sa akin ni Babu. Ang hindi niya alam, naka-veneers ako. Kaya maganda tingnan yung ngipin ko. Pero Lord, patawarin mo ako. Gwapong-gwapo ako kay Babu. Ang pogi niya talaga sa personal. Kamukha siya ni Mark Heras. Ay, nababakla na naman ako. Ano ba yan? Tapos ang ganda pa ng tattoo niya. Nakaka-starstruck. Then nagbigay siya sa akin ng pasalubong na chocolates. Pati nga prutas binilhan pa niya ako, as in. Napuno ng maraming prutas ang kwarto namin. Wala. Ang ganda lang tingnan na magkasama na kami, masaya lang. And then maya-maya pa, DJ Rocky, na-shock ako sa sinabi niya sa akin. Gusto niya raw na magpakasal na kami. Oo. Gusto niya na magpakasal na kami. Dadalhin niya raw ako doon sa kanila sa Nepal. Doon kami magpapakasal. Diyos ko, Lord! Gulat na gulat ako, DJ Rocky. Aba, syempre, hindi na ako nakatanggi. Nag-propose ba naman sa akin? Di sumagot na ako agad ng oo. Isinantabi ko muna yung takot ko sa reaksyon niya sa tunay kong kasarian. Purong saya at kagalakan lang ang bumalot sa utak at puso ko ng mga oras na yon. And then yun na nga. After 4 days, nagpabook na kami ng tickets papuntang Nepal. Parang tinamaan ng ipo-ipo ang buhay ko. Na bago lahat, bigla nung magkita kami ni Babu. Pero ang totoo niyan, niligtas talaga ako ni Babu. Binago niya ang buhay ko. Siya ang savior ko. Ang trabaho ko talaga sa Dubai ay isang cybersex din. Maraming bakla at trans sa Dubai. At kailangang mag-ingat ng mga katulad ko kasi uso ang hulihan ng mga kagaya namin. Sinwerte lang siguro ako kasi mukha talaga akong babae. And finally, iiwan ko na ang dati kong trabaho at buhay sa Dubai. Pagdating namin sa Nepal, DJ Rocky, ikinasal kami. Ilang araw lang mula nung dumating kami. Maski ang mga tao doon walang hinala sa tunay kong kasarian. Hindi talaga nila nahalata maski sa boses ko. Siguro, nabawi ko sa pagiging sexy ng katawan ko at sa laki na rin ng boobs ko. Pero abot langit siguro ang itinatago kong kaba at nerbiyos sa mga oras na yun. Inabot muna ng 1 linggo pagkatapos ng kasal namin. At saka ako naglakas ng loob na tapusin ang paglilihim ko. Inaamin ko finally kay Babu na trans ako. As expected, nagulat siya. Napatitig siya ng gusto sa akin. Sa batas daw nila, bawal makipagtalik ang isang tao habang hindi pa siya ikinakasal. Pero dahil nga kasal na kami, hindi na namin napigilan ang mga sarili namin. At matapos namin gawin yun, nagsorry ako sa kanya. Nagsorry ako na hindi ako agad umamin sa kanya mula nung simula na magkausap pa lang kami sa Dubai. Sabi ko, takot na takot ako na hindi niya ako matanggap. Hindi ko rin naman kayang itago sa kanya kung tatanungin niya ako noong umpisa pa lang. Dahil hindi naman tunay na boses ng babae ang boses ko. Sa isip ko, pwede niya pa akong mahalata. Kaya ayokong manggaling sa akin mismo ang pag-amin sa tunay kong pagkatao. Not until sa mga oras na yon, na finally may nangyari na sa amin. Ang sagot lang niya sa akin, DJ Rocky, Ana,
I married you because I like you so much. And it's not because of your gender identity. I accept you for who you are, for what you are. I respect you, I love you so much. And finally, DJ Rocky, para akong nabunutan ng tinik sa pagtanggap niya sa akin. Sa ngayon, nakabalik na kami ng Dubai. At nagbabalak na rin kaming umuwi sa Pilipinas. Masaya na kami at in love pa rin kami sa isa't isa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ana. At ito, ang aking secret file. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Psst, break muna tayo sa Rocky Secret Files. Tatanong ko lang sana kung may kaibigan ba kayong nabubuhay sa thrill? Meron kasi akong kaibigan na gano'n. Type na type niya ang adrenaline rush, kaya naman parang lahat ng plot twist nararanasan niya sa life. G na G talaga siya sa lahat ng kahit anong ipagawa mo sa kanya. Kaya hindi na ako nagulat kagabi. Natutok siya sa phone niya. Baka ka ako nanunood ng horror movie dahil sigaw ng sigaw. Yun naman pala ang saya-saya niya dahil sa Bingo Plus. Sa piso lang, kaya-kaya niya nang maglaro ng iba't ibang games. Sabi niya may chance daw siyang manalo na makakuha ng jackpot up to 200 times and 15% cashback up to 4,317 pesos dahil bagong player siya ng Pinoy Drop Ball sa Bingo Plus. Baka nga raw siya na rin ang mananalo ng jackpot prize up to 312 million pesos. Sana all, diba? Kaya ano pang hinihintay ninyo mga kabisyo? Download nyo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store, or panoorin ang live stream sa bingoplus.com. Pag-or license ang Bingo Plus, kaya naman safe and secured ka rito. Dito sa Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Powered by Digi Plus, one of the 38 Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia 500 list. 15% cashback up to 4,317 pesos. Promo runs from February 6, 2024 to December 21, 2025. EGLD reference number MKTG-2024-2654. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ana's Secret File. Si Ana, na nung una, hindi sinasabi sa kanyang jowa na siya ay transgender. Kasi nandun yung takot na baka ma-reject, takot na hindi tanggapin, takot na baka mawala yung taong yun sa buhay niya. But then eventually, nung okay na ang lahat, nakapagpakasal na, secured na, tsaka niya na yung pinagtapat kasi nga, magbubumbum-paw na eh. At ang matindi dito ay tinanggap naman ni Babu etong sender natin na si Ana. At ang sabi nga sa kanya ay, I accept you for who you are, for what you are. I respect you and I love you so much. So, diba? Parang teleserye lang talaga yung datingan ng secret file ni Ana. Kasi kung sa iba yan, malamang sa malamang, wala na yan. Ay nako, Ana. Pwede bang prayer reveal naman dyan, oh? Prayer reveal para sa mga kabisyo natin na gustong magkaroon ng Nepalese na jowa o asawa. Well, alam mo Ana, grabe yung kwento mo. Ang dami kong feelings habang binabasa ko yung kwento mo. In fairness yung lakas ng loob mo na magsimula ka ng bago mong buhay sa Dubai, nakakamangha yun. Tapos yung journey mo na magpakatotoo at harapin yung takot na baka hindi ka tanggapin ni Babu, ay nakakamangha lalo yun. At yung pinaka-highlight ng iyong secret file ay ang pagtanggap ni Babu sa'yo, nakaka-inspire. Hindi ka lang niya mahal.
sa kung ano yung itsura mo, sa kung ano yung kaya mong ibigay, kundi yung mismong ikaw. Buong-buo kanyang tanggap at minamahal. Na-appreciate niya rin yung pagsabi mo sa kanya ng katotohanan. And, naging open pa rin kayo sa isa't isa. Ang ganda-ganda ng iyong storya. Biruin mo yun. Naging savior mo siya, naging hero mo siya. Yung trabaho mo dati sa Dubai, sana kalimutan mo na yun. Sana tuluyan mo ng talikuran yun. Madalas talaga, merong ipapadala ang Panginoon sa atin para gawin niyang instrumento, para mas madama natin yung tunay na pagmamahal niya. At para ituwid tayo sa tamang landas. At para hindi na tayo maligaw ng landas. Congratulations, Ana. I just hope na masaya kayo at kung meron mang bagyong dadaan sa inyong relationship, malagpasan nyo ito. Salamat sa pagbabahagi mo ng kwento, Ana. Napaka-powerful ng ganitong klaseng mga kwento na nagpapakita ng tunay na pagmamahal at pagtanggap. Wishing you all the best. Sana magtuloy-tuloy ang happiness ninyo at sana magtagal ang inyong pagmamahalan. Prayer reveal pa rin dyan, Ana. Paano tanggapin? Kahit naglihim, ganyan. Basta hindi huli ang lahat, kabisyo. Hindi pa huli ang lahat para magsabi ng totoo. At kapag na-appreciate naman ng taong pagsasabihan mo ng katotohanan, yung katotohanan na iyon, masasaktan siya ng konti, mabibigla, pero tatanggapin ka pa rin ng buong buo. Anyway, if you wanna share secrets, pwede naman. raketera@gmail.com. Yan po yung email ko. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.